Unboxing my What is Nintendo going on, Switch to Resident X Evil? Mario My name is Kart Dave World Chris, or you can call unboxing. me Chris. So, another day, another Nintendo Switch unboxing. So, hi everyone! For today's video is, ayan, i-share ko sa inyo na pre-order ko sa ko ba ito nabili? Ayan, ito yung pre-order from Game Extreme. So, honestly, this is my first item na na-purchase ko after sa Game Boy. Ayan. So, I have Game Boy and Game Boy Advance, Game Boy DS, and this one is the latest. Ayan. So, ito yung item na gustong-gusto ng friend ko. So, a big shoutout to Dongbin. Ayan. Hi, Dongbin. So, dumating na yung pino-order ko. Pre-order. Ayan. So, medyo expensive and collaboration din to. Itong item na to. Ayan. So, suot ko lang yung cap ko para bagay sa outfit ko. There you go. So, paano ba? Dito na siguro. Ayan. So, ayan. So, ang daming unboxing, ang daming ayan, from Game Extreme. Ang daming unboxing, ang daming lahat ng social media na nakikita ko. Ito yung request nila. Sana may ganito sila. Ayan. So, nainggit ako. Ayan. Honestly, ingit-ingit lang ako. Ayan. So, hindi naman ako talaga naglalaro na. Hindi rin ako gamer. And, ayan. Ang dami kong sinabi, magkakita na tayo. So, inside this plastic, ayan, nakalagay pa, fragile. Pre-order to guys ha. Ayan. Nung nag-live sila, nag-grab agad ako. Kasi sabi sa akin ni Dong Bin, Chris, wag ka bumili niyan. Kasi may bagong lalabas this June. And then, lumabas na nga. Ayan. So, ayan. So, this is from Game Extreme. A big shoutout to Game Extreme. So, nabili ko to ng sale, guys. Ayan. So, from 35,990, nag-sale sila naging 34,990 during the live ng kanilang pre-order. Plus, may coupon ako, so ginamit ko. So, nabili ko to sa TikTok shop. And then, sa Game Extreme TikTok shop. And then, nabili ko to sa halagang 31,450 almost. So, ang laki na na-save ko. And then, collaboration pa ni Mario. Ayan. So, ayan na. So, alam niyo na kung ano to. This is the new Nintendo Switch 2. Ayan. So, this is the Nintendo Switch 2 with collaboration with Mario. Ayan. So, as is, ito yung matatanggap mo sa binili mo. Ayan. So, bumili din ako sa mismong Nintendo na tawag dito, sa Shopee mismo. So, nakabili ako ng kanilang Nintendo SD card. Ayan. So, sabi sa akin ni Dongbin, you purchase 125GB, but I purchased this Mario din na nasa 256GB for this one. Ang daming fake, kaya be careful kayo, especially sa mga gaming na ganito. So, nagbili ko to ng nasa 4,960 sa Nintendo mismo. So, yeah. I invest this SD card. Ayan, the small one. Ang cute niya, di ba? Mario din. So, this is my new Nintendo Switch. So, i-unbox natin. Ayan, paano ba ito i-unbox? Honestly guys, wala akong alam sa Nintendo Switch. This is my first ever Nintendo Switch. Ayan. So, inside this box is ang mismong. First is, wow, it's very big.
ito ata yung kaniyang ano ba tawag dito? Um, Basta, hindi ko alam ang tawag dito. And then ang kanyang joystick. Ano ba joystick? Ayan. And the other one. And tanggalin natin. Ano pa itong laman na to? Meron pa ba? Ayan, so merong Nintendo Switch anik-anik. And hindi ko alam ano to. It's HDMI. Ayan. And yung console na ilalagay nitong magnet na to. Ayan. So, siguro ito yung walang kwentang unboxing kasi wala akong idea. It's just like ingit-ingit lang yung pinurchase ko nito. Ayan siya. So, meron din tayong ano tawag dito. Oh. Basta, hindi ko na alam anong tawag dito. Kayo na. Ayan. Meron din siyang charger. I believe this is a charger. For sure magagalit si Dongbin during unboxing kasi hindi ko alam yung sasabihin ko. So, okay. So, ito yung charger niya. So, bibili pa ako ng something kasi ito yung kanilang triangle or something. And hindi ko alam yung tawag dito. Kasi it's from Singapore. Ayan. Kasi Singapore kasi yung unang may release na ganito. So, this is a Singapore variant pala from Extreme. And the mismong charging something niya. Ayan. Ayan na po siya. And meron ba itong bala itself? Wala. So yung nabili ko is ito lang lahat. Ayan, this is the Mario variant something. Ayun, as is na lahat. And yeah. So assemble natin. Ang ganda niya guys. Tapos pasensya na hindi ko talaga alam kung paano gagawin ko. Oh my god! So this is the code pala. Pinapakita ko sa inyo. Oh my god. Siguro ikakrap ko lang to. Ayan. See, di ba? Hindi ko alam ano mga pinaggagawa ko. And then the mismong something. Ayan. So, yeah. Lock. And another lock. Or baliktad. See, hindi ko talaga alam. And then, ikakabit siya dito. If ever. So, yeah. Sorry. Paano ba ito tatanggalin? Ayan, so tinanggal ko. Ganito pala yun. Magnet na po siya. Yun yung kinagandaan niya ngayon. And another magnet. So, ayan siya mismo. Ang laki niya. Ayan. I got my first ever Nintendo Switch. So, i-on ko. Paano ko ba ito i-on? Ayan. What the fuck? Ayan na. So yun lang guys. Thank you for watching. Bye. So always remember. Just always remember.
Huwag magtipid, magsipag. So, enjoy shopping! Bye!